What's up? So for today's video, yan, magpapalinis, CVT cleaning, at saka ipapatuno ko na rin yung aking Honda Click version 2 na 125i. Dahil isasama ko to sa magaganap na endurance, 600 km endurance ride. Lakbay Pangasinan version 2. Ngayong darating na November 26, 27. So, dinala ko siya dito sa GP Moto Shop na pagmamayari ng Boss GP dito sa may Bakit. Barangay Bakit. Yan, Pangasinan. Sa tapat lang siya mismo ng Total Gasoline Station. So, ito yung mga ginawa ni Boss GP yan. Nilinis yung panggilid natin. Tapos, nagpalit ng clutch spring na 1,200 na dating 1,000 lang ho yata nito. Ito. Tapos, yung drive pulley, pinalitan din. So, ayun lang naman muna ang pinapagawa. So, ito-test pa namin ito mamaya kung may pagbabago siya. Actually, hindi naman ito para mabilisan dahil yung endurance ride ng Lakbay Pangasinan hindi naman yung karera. So, ang halaga doon matapos yung 600 kilometers. So, tinakdang oras na 16 hours. So, sa tingin ko hindi kailangan na mabilisan. So, pinapalinis ko lang, pinapatuno, pinapacheck yung mga panggilid para walang magiging aberya sa daan sa darating na event. So, mga takbong ano lang sa endurance, mga takbong pogi lang. Sa lahat ng mga nakasali sa endurance ride ng Lakbay Pangasinan version 2, ayan, shout out po sa inyong lahat. At drive safe po tayo. Kita-kits tayo sa Rosales Grid sa November 26 sa PRI. So, ingat po tayong lahat sa darating na event ng mga kamot-mot. So, ito ay magandang experience. Tulad sa akin, may baguhan. First time ko pong sumali sa ganitong event ng mga motorcycle enthusiast. Tama ba yung pagkabanggit ko? Hindi ako sigurado. Basta yun na yun mga kamot-mot. So yun, binabalik na ni Boss JP. Tapos i-road test niya. Siya na rin yung mag-road test para siyempre siya yung mekaniko. Siya yung may alam kung ano yung pagbabago. Pero siyempre sa ano yan, final i-road test ko rin. So kayo mga kamot-mot, kung isa ka sa nakanood nito tapos kasali ka sa endurance, yan, baka pwede namang pasilip kung ano yung mga pagbabago o ano yung mga paghahanda na ginawa mo o na ginawa niyo para sa yung motor. Ayun, tinitest drive na ni Boss JP. So yan. At may napansin na siya kamot-mot. So yun, nagpalit kami ulit ng center spring dahil makunat daw yung stock na center spring niya. Nagpalit kami ng 1,000. So yan. At dahil medyo matigas, tinulungan ko na rin si Boss JP na mag-press para mailagay namin yung kanyang tornilyo. Ayan. Yan, kung kayo malapit lang naman dito, pwede kayo magpagawa dito sa shop ni Boss GP. Ayan, GP Moto Shop dito sa may barangay Bakit. Katapat ng Total Gasoline Station sa mismong crossing mga kamot-mot. Lahat ng mga pinagawa ko sa motor ko dito, hindi ko pa ito nila sa ibang mga mekaniko. Lahat ng accessories, ilaw, busina, yung mga upgrade ng Honda Click version 2 ko, dito ko lahat pinagawa. Passing light na siguro mataba mo ha. So ayan, ibabalik namin yung Boss JP yung kanyang
Court Drive. Minamarkingan niya yan para makita namin kung saan. Pumilik. So yung endurance ride na mga kamot-mot, hindi yung karera. Yun po ay, yun nga, sa word pa lang, endurance. Matira matibay. So minamarkingan ni Boss Ito yung ano, yung ating drive pulley para makita namin mamaya kung hanggang saan yung kain ng CBT belt niya. Yung belt hindi pa kami nagpalit dahil okay pa naman siya. Siguro pagkatapos ng endurance, magpalit na ako. Kasi ang tinakbo ng motor ko is ano na rin 17,400 kilometers na din. So naka-dalawang cleaning na ako. Actually kaka-cleaning ko lang nito plastic yata nandito din Sa Babling Karibumbilya na. sa shop ni Boss JP. Tapos binili ko naman siya ngayon para sa pagtono naman. Ayan, hinihigpitan na yung kanyang court drive. Tapos ibabalik mo yung JP yung Ate yan, yellow white. hinihigpitan na lang. Isubong mo kanya ako. Gano'n para sa basigay ground lang. So, yan. Alright. Ibabalik na yung cover. Pagkatapos yan, iti-testing na naman ulit. So, ito pa yung ginawa ko no, paghahanda sa Lakbay, Pangasinan, version 2, 600 kilometers endurance ride. Naulit ko, shout out sa lahat ng mga kasali sa event. Yun. Kay Boss Sake Vergara, ayun, na mabait na pinagbigyan yung huling demand ko sa kanya. Thank you very much, sir. Ayun, titisting na ulit yung ating motor. So, ayun. Tubugam. Sumisipo siya mga kamot-mot pagka Superman. medyo bumirit. So, ayun. Na-road test ko rin mga kamot-mot yung aking motor sa huling part, kaso hindi ko na siya nakuha na ng video dahil lubat na ang aking camera. So salamat sa panonood mga kamot-mot. See you sa grid. See you sa grid at God bless po sa ating lahat mga kamot-mot. Alright, bye-bye.